Kita ka. Yung buong mukha ko. Magsama nga katawan. Yan. Pogi. Pogi ba? Okay, wait lang. Kita niyo. Yan mga ka-service ko. Welcome to my YouTube channel. It's me again, Lester Colinares. Ngayon, kakatayin na natin yung alaga kong 45 days. Gagataan natin mga ka-service crew. Ready na ba kayo? Let's go. Pindot. Ito na mga ka-service crew. Babalahibuhan na natin. Yan, okay na mga service crew. Chop-chopin na natin siya. Yan mga ka-service crew, ito na ilulutuin natin ginataang manok. Ito yung mga ingredients: gata, kalamansi, sili, bawang, tanlad.
Yan, umpisahan na natin mga ka-service crew. Ito na, mga ka-service crew. Service crew, kumukulo na. Ngayon tatanggalin na natin yung tubig. Papalitan natin yung pangalawang gata. Ito mga ka-service crew. Bawang at sili. Yan mga ka-service crew. Tapos lagay natin yung magic sarap. Tapos lagyan natin ng asin. Tapos haluin natin. Bango. Saka takpan. Mga ka-service crew, hintayin lang natin siyang matuyo. Saka natin ilalagay yung pinakagata. Yun mga ka-service crew, tuyo na. Ilalagay na natin yung gata. Yung hinalo natin yung kalamansi.
Ito na siya mga service crew. Ayan na mga service crew. Takpan muna natin. Ito na mga ka-service crew. Service crew. Ito na.